Hey everyone, if you are new to my channel, please consider subscribing. Thank you. So, today we have a new unboxing. It's the ROC Keymat XT.LE full-size mechanical keyboard. Nice, haba ng kable. So, para magamit mo ang features ng keyboard, yung lightings niya, pwede mo namang gamitin dito sa case. Kung sa pwede lang pwede. Pero may software na mas pinadali. Kung gusto mo, pwede mo siyang i-download. Ilalagay ko lang yung download link sa description. I-click mo lang yon, dadalhin ka dito. So double click mo yan, select mo to, ROC Keymat, click mo yung download na to. So mapupunta siya sa download folder mo. 2.6 MB ang file. Kapag tapos mo na download, punta ka sa download folder mo, install mo yung program. Dahil na-install ko na yung sa akin, open ko na lang. Ito yung itsura niya ng program. So sa profile 1, pwede kang gumawa ng profile para hindi ka na magpabago-bago ng settings. Dito sa light, i-check mo yung light. Tapos lalabas tong option. So dito pwede kang mamili kung anong gusto mo. So meron siyang yung retro snake na tinatawag. Pwede mong pabilisin. So yung ilaw niya, pwede mo rin adjust yung brightness ng ilaw niya. So yan ang dating ng snake, retro snake. So palitan natin, tingnan natin yung iba. Merong game mode. Tingnan natin sa game mode. Okay. So yung ASDW na kadalasan ginagamit sa games, yan yung nakasindi. Tapos escape. Tapos yung arrow. Yan pala yung game mode. So para sa akin, maganda yung splash away. So dito tayo sa rainbow. Okay, ganyan siya. Flash away talaga yung gusto ko. Okay. So tingnan niyo yung flash away. So pag nagta-trash talk ka sa laro, diba? Maliwanag. Pwede mo siyang gamitin dito sa shortcut function, tsaka itong insert kasi nandyan yung ilaw na sign. So combination ng key. Pero syempre hanapin mo dyan kung alin yung gusto mo. Tapos brightness, speed. Okay? Maganda ang keyboard. Maganda rin ang pagkagawa. Plastic lang ang sa likod niya. Tapos dito sa harap, plastic lang din. Pero meron siyang ano sa gilid. May trim siya ng parang stainless. So ang dating ng keyboard parang premium, parang mamahalin siya. Pero hindi naman siya ganun kamahal. Ang price and link kung saan ko siya nabili sa online, lalagay ko lang sa description. Nasa ibabaw may mga screw siya. Dito siguro nabubuksan to kasi sa ilalim parang wala akong may nakitang screw. Wala. Walang screw sa ilalim. O baka nakatago dito. Baka nakatago dito. Pero dito ang screw sa ibabaw eh. Alright, so yan ang ROC Keymat XT.LE. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng XT tsaka LE. Pero yan ang nakalagay sa likod. So may number pad siya. Para pag nag-password kayo ng number, hindi kayo mahirapan mag ganyan-ganyan. Alright, so thank you for watching and don't forget to like and subscribe.